Good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga. Maya pong abak kayo ngayon. Atin tamo pong bayong pamagarang ngayon. Buklat tayo po itang topic na temagatan ko pong The Church Christ Built. Mayroon po tayong bagong pag-uusap at bagong pag-aaral tungkol po sa itinayo na iglesia ng ating Panginoong Jesucristo. Ang aking title po dito, The Church Christ Built. Iikot po tayo sa teksto natin sa Mateo 16, chapter 16, verses 18 to 19. Matthew chapter 16, verses 18 to 19. Mga kapatid, ang pasimula po ng ating pag-aaral dito ay gusto kong tukuyin muna ang nangyayari sa kapanahunan po ng ating Panginoong Jesucristo dito sa ating pag-aaral. Kasi ang ating Panginoong Ama sa Langit ay mayroon siyang plano. Lalong-lalo na ang plano niya ay nailalahad niya patungkol sa kanyang gustong mangyari ay tumatawag siya ng mga propeta, gumagamit siya ng mga tao. Lalong-lalo na yung bansang Israel, doon po niya inilalagak lahat ang kanyang gustong mangyari. So that the Father in heaven is trying to reveal a message, especially dito sa ating eksena na ating babasahin. Doon sa Matthew chapter 16, bago tayo pumunta sa ating teksto, no, mga kapatid, simula po ito through introduction po ng ating pag-aaral, ay alamin natin itong mensahe na gustong ipabatid ng ating Ama sa Langit kay Kristo at sa kanyang disipulo na hawak ng ating Panginoong Jesucristo itong mensaheng ito na ilalahad ng kanyang mga kausap. Ganito po ang ating pag-uusap. Basahin po natin doon sa Mateo 16, mga talatang 13 hanggang 17 para maunawaan natin yung 18 to 19 verses. Kasi nais kong ipabatid sa inyo kung bakit naman bigla na lang ang ating Panginoong Jesucristo ay magsasabi doon sa 18 and 19 verses. No, mga kapatid, ganito po. Basahin po natin Matthew chapter 16 verses 13 to 17. Sa English po ganitong nakabanggit. When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, nang ang ating Panginoong Jesucristo ay makarating doon sa lugar ng Caesarea Philippi, He asked His disciples, nagtanong ang ating Panginoong Jesucristo, ano nga ba ang sinasabi ng mga tao patungkol sa akin? Sino nga ba ako sa kanila? He said to His disciples, Whom do men say that I, the Son of Man, am? Alam po niyo mga kapatid, ang ating Panginoong Jesucristo, paborito po niyang taguri sa kanyang sarili, the Son of Man. Dahil nga, kung bakit naman siya ay naisugo ng Ama dahil ililigtas niya ang tao. Kaya nga yung Son of Man ay meron siyang karatig na katungkulan at responsibility na kanyang gustong iligtas ang buong katauhan. Whom do men say that I, the Son of Man, am? Ano nga ba ang turing nila sa akin? Sino ba ako sa kanila? And they said, some say, sabi nila, that thou art John the Baptist. Ang sabi nila, ikaw raw ay si Juan Bautista. Balikan po natin yung Matthew chapter 3. Mag-backpedal po tayo ng konti. Di ba sinasabi ni Mateo sa kanyang ebanghelyo kay Kristo na ang kapatid na Juan Bautista o si John the Baptist ay nanduroon sa ilang at siya ang pinaka-forerunner ng ating haring dumarating na si Kristo Jesus. At nagbibigay siya ng mensahe, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Mangagsisi kayo dahil ang kaharian ng langit ay naririto na. Some say that you are John the Baptist. Kung bakit naman ganun ang tingin sa kanya, dahil
ang mensahe ng ating kapatid na John the Baptist ay pinagpatuloy ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya yung mga tao na walang telebisyon, yung walang internet, hindi sila high technology, kaya't ang balita ay nakakarating doon sa sulok ng kanilang pamamahay, sulok ng kanilang kinaroroonan, ay nadidelay. Hindi katulad sa panahon natin, kung anong nangyayari sa ibang bansa, ay alam na natin, doon lang sa ating high technology na cellphone, o mga laptop natin, o yung mga tablet natin, o yung mga desktop natin sa ating mga sariling pamamahay o sa opisina. Sa ating break time ay nakakakuha tayo ng mga news, ng mga balita. Ganito ang nabalitaan ng mga iba, kaya sabi nila, some say that thou art John the Baptist. Hindi naman siya nakita ng personal. Ang mga tao ay makakita lang ng ganito pagdating sa iyong pandinig, lumaki ng bigla. Nakakita ng ibon, katiting na ibon, pagdating sa iyo isang agil lang malaki. Kaya ang sabi ng iba, ikaw raw ay si John the Baptist. No? Kaya dito, nagkakaroon na ng semblance yung mensahe na tunay na malapit sa katotohanan, pero hindi yun ang katotohanan. Ang sabi nga ni John the Baptist, hindi pa ako ang Kristo. Hindi ako ang haring dumarating na pinapahayag ko sa inyo. Kaya ang sabi naman ng iba, ikaw raw ay si Elias o si Elijah. Alaman naman natin pinangaral ni Malakay na darating nga si Elijah. Ang akala ng marami, ang dumarating na hari ay isang Elijah na dumarating. Kaya dito pinagkatuglong ang Old Testament sa New Testament. Yung mga nakaraang mga tao sa Old Testament, mga propeta doon sa panahon na yon, ay alam ng mga New Testament na mga taong na naisusulat, na ibabalita. Kaya sa pandinig nila, nung masabing ni Kristo na sino nga ba ako sa ibang tao, ang sabi ng iba, ikaw raw ay si Elias. Maliban doon sa ikaw din si John the Baptist. At ang sabi pa, and others, you are Jeremiah or one of the prophets. Nababanggit dito mga propeta. Walang binanggit na makatungkulan na public official. Wala pong binanggit, kundi mga espiritual na pinasugo ng Diyos Ama sa langit. Na itong mga taong ito'y nangangaral sa pamamagitan ng kanilang mga boses, ng kanilang mga tinig, nakakaabot ng mensahe ang Ama sa langit sa taong kanyang kinakausap. Kaya ang Panginoong Jesucristo, He said unto them, eto na't binalingan ng ating Panginoong Diyos ang mga disciples, at sabi niya, but whom say ye that I am? Pero kayo, anong turing nyo sa akin? Anong pagkakilala nyo sa akin? At bigla, sabi ni Pedro, and Simon Peter answered and said, thou art the Christ, ikaw ang Kristo, the Son of the living God. Tingnan ninyo, biglang nagbukas ang langit, Biglang nagbukas ang langit at umalingaw-ngaw itong simpleng eksenang ito na napakatanyag sa kay Mateo na isinulat niya ito, na sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, kayo, sabihin niyo sa akin kung sino ko sa inyo. At bigla si Simon Peter sabi niya, ikaw ang Kristo, ikaw ang anak ng buhay na Diyos. Mga kapatid, ibang klase ito. Kaya ang sabi ng Panginoong Jesucristo, pagkatapos binanggit ni Simon Peter, ni Apostle Peter na siya ang Kristo, ang anak ng buhay na Diyos, Jesus answered and said unto him, alam mo kanya, Pedro, alam mo, Simon, blessed art thou, Simon Bar-Jonah. Blessed art thou, son of Simon Bar-Jonah. Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood had not revealed it unto thee,
but my Father which is in heaven. Ang ganda po ng sinabi ng ating Panginoong Jesucristo. Walang sino mang tao magbuhat kay Adan at sa panahon natin ang makakaalam sa kaisipan ng aking Ama, kundi lamang ikaw na pinili ng Ama sa langit. Ikaw na magbubunyag sa akin. Ikaw nagsabing, you are the Christ, the Son of the living God. For flesh and blood had not revealed it unto thee, hindi malalaman ng tao ito, but my Father had revealed it to thee which is in heaven. Maliwanag. Ang sabi ng iba, siya ay si John the Baptist, but Jesus was not John the Baptist. Hindi po siya si Juan Bautista. Maraming magsasabi ang swerte ni Juan ay hindi swerte ni Pedro, dahil si Juan ay hindi si Pedro. Jesus was not John the Baptist. So people who would see Jesus might be thinking he is John the Baptist. The identity here is just being confirmed that Jesus Christ is the Son of the living God and He is the Christ. Hindi po tayo dapat magkamali na nagkakamali ang mga ibang tao dun sa Israel. Ang paniwala nila siya si John the Baptist. Jesus was not John the Baptist. Of course, kahit nating sabihin John the Baptist who was sent from God, still that does not qualify him to be Jesus Christ. Ang sabi ko nga ba si Juan at si Pedro hindi sila iisang. Hindi pwedeng si Juan ay maging si Pedro. Ang swerte ni Juan ay hindi swerte ni Pedro. At hindi rin pwedeng si Jesus Christ ay si Elijah. Hindi pwede at hindi siya pwedeng isang Jeremiah at isang propetang isinugo ng Diyos. Siya ang anak ng buhay na Diyos. Mga kapatid, iba po ang dating nito sa akin. He is the Son of the living God, therefore He is a God. Naalala po ba niyo sa Pilipos na hindi niya inalintanan na makipantay siya sa Diyos? Ibig sabihin niya yun, hindi na nga siya, Diyos siya. Doon sa kanyang naturalesa siya Diyos, ngunit bumaba siya. Nang sa gayon siya makapagsilbi. Mapasugo ng Ama upang ang kanyang mga plano ay mangyari. Ang pagliligtas ng buong sangkatauhan. Ang ating Panginoong Jesucristo, siya ang Kristo, the begotten Son of God. Natatandaan po ba ninyo in John chapter 3 verse 16? Whosoever believeth in Him but will not perish, but have everlasting life. Doon sa una, for God had so loved the world, He gave His only begotten Son. Dito, sinasabi si Kristo, sabi ni kapatid na Simon Peter, ni Apostol Pedro, sabi niya, you are the Son of the living God. Kaya dito mapapansin talagang si Pedro ay pinili ng Diyos na ito'y disenyo ng Diyos na dito sa eksenang ito, si Pedro ang kanyang gagamitin, ang Ama sa langit gagamitin ni Pedro upang ipaalam, upang ibulalas, ipahayag, upang ibalita na naririto ang anak ng buhay na Diyos. Sa katauhan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga, thou art the Christ, sabi niya, ikaw ang Messiah, the long-awaited Messiah to come for Israel. You are the King, kumbaga. You have come. Hindi ba sinabi doon sa John chapter 1 ay ano ba yung verse na yon? Yung God is with us na sinabing, you are the Emmanuel, God with us. Ito, kausap ng Ama, si Apostol Pedro. Sinabi kay Pedro, sinulat doon sa kanyang puso, ganito ang sabihin mo pag tinanong ka ni Kristo, ng anak ko, you are the Christ, thou art the Christ.
Nobody else can be Christ, but you are the only one who is the Son of the living God. Ito ay ibinunyag ng Ama kay Simon Pedro. At sinabi, Blessed art thou, Simon, son of Barjona, because you were chosen by my Father to reveal His plan and to reveal who am I really, kung sino ako sa iyo. Kung sino ako sa mga tao. Pinawalang saysay yung siya ay si John Bautista, si John the Baptist. Pinawalang saysay na siya ay hindi siya ay si Jeremiah, siya ay si Elias. Wala po iyon. Pinangimbabaw lahat, over and above, He is the Christ, the Son of the living God. Kaya ko sinasabi ito mga kapatid, na ito'y isang patunay na ang Panginoong Yesukristo at ang Ama sa Langit ay meron silang pag-uusap. Meron silang acknowledgement. Meron silang communication. They work together. They have a perfect coordination. Kaya mga kapatid, sinasabi ko ito, nang sa gayon, pagdating natin doon sa ating pag-uusap, doon sa Mateo 16, talatang 18 hanggang 20, marami po kasing mga issues dito. Kaya bago ko isanay sa inyo, bago po natin pag-aralan at buklatin itong ang ating pag-uusap to hinggil sa ating teksto, ay gusto kong mabanggit sa inyo, si Kristo lamang ang anak na buhay ng Diyos. Siya lamang ang isinugo ng Ama, pinadala upang iligtas ang sangkatauhan. Kaya mga kapatid, si Kristo, the Son of the living God, the long-awaited Messiah for Israel, He is the King of kings and the Lord of lords. Nang sa gayon, pag-uusap natin sa ating teksto, doon nyo makikilala kung bakit naman binuklat ko ito sa inyo ang 13 hanggang 17, mga talatang 13 hanggang 17, para magkaroon tayong kaugnayan doon sa 18 hanggang 20. Basahin po natin. Marami pong mga issues dito, mga controversial issues, ating pasimula sa ating topic, the Church Christ Built. Matthew chapter 16, 18 to 20, ganito po ang nakabanggit sa English. And I say also unto thee, at sinasabi ko ito sa iyo, ikaw ay Pedro, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, sabi ni Jesus Christ. And the gates of hell shall not prevail against it. And I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven. Tingnan nyo yung church dito na ibibuild ni Jesus Christ, nagpapakilalang ito ang kingdom of heaven. Ulitin ko po, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it, and I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven. Nakita nyo na, yung pong church dito, ito yung kingdom of heaven. Kaya't nung sinabi ang mensahe ni John the Baptist, ang ating Panginoong Yesukristo, sabi, repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. Ito pala yung pakay. Ito yung pakay ng ating Panginoong Yesukristo. Ito yung weapon niya. Ito yung kanyang utility. Ito yung gagamitin niya. Ito yung kanyang facility para iligtas ang tao. Kaya't mga kapatid, makaka-relate kayo kung gaano kahalaga ang inyong membership sa Kingdom of Heaven. Kaya't ang ating pastor, pagka nagsimula na ng service, parang nalulungkot siya at nababagabag siya pag wala pa yung mga miyembro Pag nahuhuli yung mga miyembro, medyo hindi yata tama yun Kung wala lang talagang kasangkanan. Pagpatuloy natin, ang sabi ng ating Panginoong Yesukristo, I will give unto thee ang susi, the keys, mga susi of the kingdom of heaven. Hindi lamang isang key,
hindi lamang isang susi, maraming susi. Kasi plural po ito eh. At ang binanggit lang dito, dalawang pagsasanay nila na ano ang mga bagay na magagamit nila, ito yung mga susi. Anong gamit ng mga susi? And whatsoever thou shall bind on earth shall be bound in heaven. Ano man ang iyong itatali dito sa lupa ay nangyayari po doon sa langit. Kung baga, itong Kingdom of Heaven at Church na ito ay may kaugnayan sa langit. And whatsoever thou shall loose on earth shall be loosed in heaven. Ano man ang kakalagan ninyo dito sa lupa ay nakalag na doon sa langit. Hindi ba't magandang pakinggan yan, mga kapatid? Mga kapatid sa iglesia, tayo yung pinag-uusapan dito. Tayo yung may kapangyarihan na dito na nga na tayo sa lupa ay tayo'y kilala doon sa langit. Meron tayong recognition, ina-acknowledge ng langit ang ating mga gawa. Kaya mga kapatid, dito sa salita at tinig at bibig ng ating Panginoong Jesucristo, binabanggit talaga ang kahalagahan ng ating participation, ng ating membership. Kaya mga kapatid, ito'y isang pakilala sa inyo na tayo'y may importansya talaga. Meron tayong kaugnayan sa langit. Dahil nasa loob tayo ng Kingdom of Heaven na yung church na itinayo ng ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo. Ulitin ko, and I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it, and I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven. Mag-sidestep po ako, mga kapatid, kasi nabanggit ko na itong salitang church. Ecclesia po sa salitang Griego, iglesia po sa salita natin. Peritande po kayong Kapampangan, pisamban, kasi karinta sasamba. Po lugar rin tao la po rin makalubkening salitang iglesia. Mga tao po ang iglesia, hindi po gusali, sambahan, hindi po. Kaya nababanggit ang pisamban o sambahan kasi naroroon tayo na miyembro ng iglesia ng ating Panginoong Jesucristo na pinamumunuan niya, siya pong head of the church. Tayo po yung sumasamba sa Kanya at sa Ama sa Langit, sa Banal na Espiritu, kaya pisambanan. Alam niyo ba, mga kapatid, mag-sidestep po ako, ang mga controversial issues na nangyari po dito sa simpleng verse na po ito, inangkin po ng Katolisismo na dahil nabanggit si Pedro dito, inangkin ngayon ng Katolisismo na ang kanilang iglesia raw ay yung iglesyang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. Ang Catholic Church daw, ang siyang church na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil ang tinutukoy po nila si Pedro. Pedro po dito ay persona po ni Simon Pedro, kasi tinawag po ng ating Panginoong Diyos si Simon bilang isang bato. Maliit na bato bilang isang Petros or Peter. Kaya dito, na-mention si Peter, kaya ang Catholic Church, sabi niya, ang kanilang pinakaunang papa, their very first pope was Peter. And they claim, tradition daw sabi, na si Pedro ay during the time of Nero, pinapatay ni Nero ito, pinapako ng nakabaliktad doon sa lugar ng Rome. Kaya si Pedro daw ay nagpunta sa Rome para i-build ang church na ito, na ang church na ito ay Catholic Church. No, ito yung pinaka-church na binild ni Pedro. Kaya kiniklaim ng mga Catholic ngayon na si Pedro ang kanilang unang papa. They claim Peter is the very first pope of the church because Peter was in Rome and he established a church in Rome,
And also, they say that the bones of Peter are in Rome, in St. Peter's Basilica. Mga kapatid, kung magbabasa po kayo, magre-research po kayo, mapapansin ninyo itong claim ng mga kaibigan natin sa Catholic Church ay medyo taliwas po at talilis. Dahil ang Panginoong Jesucristo kailanman ay hindi niya papayagan ng kanyang iglesia na magkaroon po ng mga imahen, mga ribulto. Ang Ten Commandments po sa Old Testament, pinagbabawal ang pagsamba ng mga ribulto. Ang sasabihin naman nila, hindi nila sinasamba ito. At hindi naman yun ang tinutukoy. Bakit sila nasa loob ng templo ng ating Panginoong Diyos? Na kung saan doon mo kinakausap ang Diyos. Kung bakit naman may palamuti ka pa. Mismo sa Levitico sinasabi, huwag ka, o kaya sa Deuteronomio, huwag ka kang magdadala ng mga imahen sa loob ng iyong pamamahay. Ayaw ng Diyos yun. Bakit mo naman gagawin yung ayaw ng Diyos? At ngayon tuturingan mo na yung iglesia mo ay kay Kristo. Sinasabi mo lang sa mata ng tao na si Kristo ay nagkamali. O si Kristo relax ang kanyang policies. Ang kanyang batas kaya mong i-circumvent, kaya mong palitan, kaya mong wag muna, ito muna sa amin. Yung mga Diyos-Diyosan na yan, ayaw ng ating Panginoong Jesucristo yan. Kaya, kung sila man ang tunay na iniligtas ng tinayo ng ating Panginoong Jesucristo, nakakapagduda po. Maari pong ang kanilang Kristo ay hindi ang ating Panginoong Jesucristo. Ngayon naman, dito sa issue na ating pinag-uusapan, ang protestante po, mga kapatid, galing po yan sa Katoliko. Sila po ay bumaklas sa kanilang organisasyon ng Catholic Church. Sila po ay umatras. Ayaw po nilang sumunod sa pamumuno ng Papa. At sinasabi na yung hindi po sila pumapayag na ang Catholic Church ang tunay na iglesia. Kasi nga ang nalaman din nila yung salitang Petros ay maliit na bato. At dito naman sinasabi, and upon this rock, sabi ni Jesus Christ. Ito palang rock na sinasabi dito isang malaking bultong bato. Parang gusaling bato na ito, parang bundok na bato. Maliit na bato at saka isang bundok na bato, sino yung tinutukoy ni Kristo doon? Sarili niya, di ba? Mga kapatid, no, gusto ko magkaroon tayo ng very wide and open mind. Kaya ang mga protestante sinasabi na si Simon Peter ay hindi siya ang nagtatag ng church sa Rome. Hindi po nakarating si Peter sa Rome. At yung bones ni yung mga buto, mga itatapong butol na mitagang keng katawa ng Apostle Peter, alayo po ketang St. Peter's Basilica, aliwa po itong butol kano. Ayan, ang sinasabi ng mga protestante, ang church na itinatag na ni Kristo ay base doon sa sinasabing thou art the Christ, the Son of the living God. Hindi po kay Pedro. Tama po yung sinasabi nila. Kay Kristo yung bedrock at si Kristo ang basihan ng katunayan na ang iglesyang itatayo ay dahil itinayo ni Kristo at hindi po ito ang Katoliko. Kaya minamarapat na ang head po ng iglesia ay si Jesus Christ at hindi po si Pedro. Kasi ang mga Katoliko, mga kapatid, balikan ko, ang sinasabi nila, ang vicar ni Christ ay ang mga papa. Kasi sila kumbaga, si Apostol Pedro daw ang pangunahing apostol ni Jesus Christ. At siya ay ang pinakaunang papa ng Katolisismo. Sunod ang pinaka top position sa iglesia nila ay ang papa, na sinasabi nila may kaugnayang communication sa langit.
nanggagaling lahat ang mga blessing sa Papa, sa langit, sa Papa, and then sa kanilang mga parishioners. Ang nakapagtataka nga lang, ang kanilang mga Papa ngayon hindi ay mga walang asawa. Subalit ang tinutagurian nilang unang Papa nila ay talasawa yan po Pedro. May asawa po si Pedro. Kung bakit naman hindi nila nakita yon. Ang maraming mga iglesia ngayon nagpapakilala na ang itinayong iglesia ng ating Panginoong Jesucristo ay pinangyayarihan hanggang ngayon. Tinatayo pa ng ating Panginoon in a future setting. Hindi pa niya itinayo talaga. Ito'y darating pa sa future. No, although existing na siya pero tinatayo pa niya. Hindi pa niya tinapos, kumbaga. Mga kapatid, itong mga issue na to ay ating pag-uusapan pa ng malalim na pananaw. At dito muna ako magtatapos. Kung sakaling mayroon po kayong mga question, nandyan po ang ating pastor na malugod sa atin at siya ay makakatulong sa mga pagsagot ng inyong mga tanong. Ako po'y magpapaalam na sa inyo sa susunod na serye. Mahaba pong pag-uusap ito. Ay ating pong laliman ang ating pag-aaral. Magandang umaga muli sa inyo. Magandang umaga. Bye-bye to all. God bless you.